DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. And this is Bam's Secret File. Si Bam na niloko ng jowa na si Iya. Matindi pa rito, akala niya magbabago na si Iya pero tinuloy-tuloy pa rin pala. Hanggang sa nakipag-iwalay na siya, nag-focus sa sarili niya. Pero may mensaheng iniwan para kay Iya dun sa dulo ng kanyang secret file na kung sakaling kailanganin daw siya ni Iya, nandito lang naman daw siya para sa kanya. At sana marinig daw ni Iya ang mga salitang yon. Dahil pareha silang nakikinig ng Rocky's Secret Files with Jello. So mag-ingat palagi si Iya dahil mahal na mahal pa rin daw niya si Iya sa kabila ng lahat, dude. Ngayon, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nagbahagi ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Robert. May ibang lalaki pa rin na nagmahal lang, tapos sasayangin lang. Ang sakit ng ganun! Grabe din ang revelasyon na yan, pero pagmamahal pa rin ang nangingibabaw sa huli. Kalimutan mo na yan, makakatagpo ka rin ng taong para sa'yo balang araw. Move forward ka na raw, sabi ni Robert. Eto naman ang sabi ni Alex. Hi DJ Rocky and DJ Titan Jello. Ang masasabi ko lang sa ating sender na si Bam, kalimutan mo na yung Iya na yan. Kung po pwede lang mag-move on ka, kung po pwede lang na makipag-date ka na sa iba, makipag-date ka na. Dahil wag mong sasayangin ang iyong buhay, atensyon at oras sa isang taong hindi marunong makontento. Yun lamang po. Maraming salamat from Alex. Shoutout po dito sa mga taga Bulacan. Eto pa sabi ni pareng Jobert. Marami talagang taong tulad ni Bam na kahit harap-harapan ng niloloko, tanggap pa rin niya ng dahil sa pagmamahal. Pero hinay-hinay lang, mahalin mo ang sarili mo. Shoutout kay Alfred Agustin, Boss Ronel de la Cruz Calderon at Sir Albert Agustin. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Fronda. Magandang gabi DJ Rocky and DJ Jello. Sana po ay magising na sa katotohanan ng ating sender na si Bam na hindi siya tunay na mahal ni Iya. Dahil kung tunay siyang mahal, aalagaan, poprotektan at hindi siya sasaktan. Paano ba naman? Intensyon din siyang saktan ni Iya kaya umulit ng umulit. Yun lamang po, maraming salamat from Fronda. Oh, ang dami pang nag-comment sa ating secret file ngayong gabing ito, Titan Jello. And maraming nagsasabi na, okay na yan. Huwag mo nang balikan pa. Huwag ka na maging marupok pa. Mag-move on ka na. Ikaw, sa tingin mo, kanina nabanggit mo na kung po pwede pa namang masave, isi-save pa. Oo naman. Kung kaya pang isave, isa-save ko pa. Kung ako yun. Diba? Pero kung nandun naman tayo sa katayuan ng ating letter sender na talagang hindi niya na kayang isave, dun sa sitwasyon na yun, diba? Paulit-ulit na lang yung nangyayari. Siguro, ito na yung panahon para mag-move on na siya. Diba? Kasi mahalin mo naman yung sarili mo. Tama na yung sobra-sobra na yung pagmamahal mo dun sa ex mo. Pangit naman din yung sobra-sobra na papasama na ang lahat. Okay na yung nag-try ka na subukan muli. Mag-isip ng maayos ko pa ba to? Pero kung alam mo na
at nakikita mo naman na yung pangyayari ay wala ng solusyon, siguro, ito na yung panahon para respetuhin mo na yung sarili mo. Yes. Mahalin mo naman yung sarili mo. Tama. Bigyan mo naman ng oras ang sarili mo para makapag-explore. Mahanap yung tamang tao. Exploration, maging Dora ka, ganyan. Oo. Kapag nasaktan ka at niloko ka, huwag ka muna magmahal kagad ng seryoso. Wow! Bakit ganyan ang ngayong advice, Titangelo? Totoo lang to. Real talk to. Sige, explain mo muna bakit. Kasi baka ikaw naman dumating na naman yung point na maisip mo na bumawi kaya ako. Talaga? Oh, malay mo, 'di ba? Mag-explore ka muna, makipag-date ka muna, kilalanin mo muna, alamin mo muna sa sarili mo kung buo ka na, kumpleto ka na, okay ka na at buong-buo ka na ulit magmahal para hindi ka rin makakapanakit. Oo. Kasi malay mo, kapag hindi ka nakapag-explore, nandun ka pa rin sa nakaraan mo eh. Nagmahal ka kagad, tapos naiisip mo na, hindi, mahal ko pa rin talaga yung ex ko eh. Kuwawa yung taong mamahalin mo. Lalo na kung hindi siya informed. Yes. O, di-explore mo muna yung sarili mo hanggang sa mag-heal ka, makalimutan mo yung nakaraan mo, makita mo na, okay, ready na ako, kumpleto na ako, buo na ako, nakapag-explore na ako. Hindi ko na naaalala si ex na nakit sa akin na niloko ko. Yung pagmamahal ko na to para sa tamang tao na. Yun lang yung para sa akin. Oo. Alam mo, dude, okay din naman yung ganung klaseng konsepto. And nangyayari din naman yun. Pero alam mo, ito yung na-realize ko sa mundong ito. Na kahit gaano ka pa, kahit gaano pa karami yung naging oras mo sa pag-e-explore during the time na dapat maghilom ka o nawala kang jowa, kahit meron ka ng mga ginawang paraan para mag-heal kung ano man yung sugat, pag pumasok ka sa panibagong relasyon na akala mo ready ka na, minsan meron pa rin dun na parang mga maliliit na scratches na akala mo naghilom na pero hindi pa pala. So it's a continuous work na kailangan mong gawin sa sarili mo as you go along with life. Kasi hindi natatapos talaga dun sa pagiging single mo. Or hindi yun yung punot dulo yung pagiging single mo para hilumin yung sarili mo. Hindi eh. Meron at meron kang maaalala kapag may bago kang kapartner. Diba? Mahal ka ng partner. Akala mo naka-move on ka na. Wala ka na talagang kahit anong katiting dyan. Pero meron kang haharapin dyan na, oh my gosh, etong partner ko, parang nanlalamig sa akin. Hindi kaya parang ito na rin yung senyales nung ginawa sa akin ng ex ko. Yung mga ganon. Alam mo yung mga small traumatic moments na pwede mong i-attribute dun yung nangyayaring yun dun sa mismong nakaraan mo. So, ito yung parang continuous work na gagawin mo. And mahaba-haba siyang proseso. So, siguro, kung sakali man na talagang ibibigay mo na sa sarili mo yung pag-move on, maging handa ka rin na harapin din yung mga maliliit na parang trauma na yon dun sa iyong nakaraan kapag may bago ka na rin. Dapat hindi madadama yung bago mo. Na sana hindi madama yung bago. At sana naintindihan din ng bago na I'm working on myself. Ayokong mag-suffer ka dahil sa kasalanan ng iba. Gets mo? Parang may mga ganun kasi paminsan eh. Yun lang din naman yung na-realize ko. And napakasarap din kayang maging single. Alam mo, ito yung na-realize ko sa buhay ko ang sarap maging single. Although, ang sarap din mahalin ng tamang tao Lalong-lalo na kung may peace of mind ka, peace of heart ka, ganyan. Pero ang sarap maging single in the sense na sarili mo yung pera mo. Tama. Sarili mo yung inintindi mo lang. Tama. Kung kakain ka sa labas, wala kayong pag-aawayan ng jowa mo. Tama. Kung sakali man na pupunta ka sa kung anong lugar, walang jowa, 'di ba, na magchat-chat sa'yo, magpapa-update sa'yo, o kailangan mong i-update, malayang-malaya kang gawin kahit ano pang gusto mo kung nagburakay ka, Palawan ka, o Siargao ka. Kahit sino pa makalandian mo doon, 'di ba, makatsup-tsupa. At saka natutuwa ako kapag single ang mga babae. Bakit? Independent sila. Yung mga mabibigat na bagay na bubuhat, yung tubig, yung galon ng tubig na bubuhat, di ba? Pero subukan mo may shota yan, boyfriend yan, girlfriend yan, asawa yan eh. Aray ko babe, ang hirap.
Hindi ko kaya eh. Babe naman eh. Away pa yun pag hindi binuhat ng lalaki. Pero bakit nung panahon na wala ako sa buhay mo? Magpintura, kayang-kaya mo. Dude. Magwalis ng bahay ninyo, maghugas ng kung ano-ano. Lahat nagagawa mo. Pero para ka naging lumpo nung dumating ako sa buhay mo. Oy, pero dude. Oh. Nangyayari din yan kahit magjowa na kayo, ha? Yung tipong Hindi ako naniniwala. Nangyayari yan. Hindi ako naniniwala. Nangyayari yan. Bakit yun sa akin, hindi mabuksan yung pintuan doon sa restaurant? Hirap na hirap. Bago kami magkakilala, papasok sa doon sa restaurant. Ang lakas eh. Nangyayari yan kapag galit sa'yo yung jowa mo. Ganun ba yun? Kaya niya yun. Kumbaga kung dati, di niya kayang mag-refill ng ng water dispenser ninyo. Pag galit, galit kayo sa may galit siya sa'yo na hindi mo pa maintindihan, hindi mo pa maunawaan. Tapos talagang asar na pikon siya sa'yo. Aba, siya magbubuhat ng tubig na yan. Tapos ilalagay doon. Pero samantalang dati inutusan ka. O kaya ikaw talaga yun. Hindi ko mabuhat ganyan. Maglilinis ng bahay na angat yung sopa, bigla, ganyan. Huwag nyo kasi kaming hamunin sa gano'n. Diba? Pero dude, I think, binibigyan lang din namin kayo ng pagkakataon para magpakalalaki. I mean, ipakita yung masculinity ninyo sa amin. Kasi, aminin na natin, diba? Pag meron tayong tinatawag na parang play of roles or parang play of power, mga ganon. So kung ano yung strength mo, yung masculinity mo, 'di ba? Parang gusto nating ipalabas 'yan sa isang relationship. And yung babae naman, yung femininity niya, 'di ba? Parang gusto rin nating ipalabas 'yan sa isang relationship so that mas mag-blend sila in a good way, in a healthy way, not in a toxic way. Bakit pag nagpapaalam kami, alis muna kami? Hindi pa pwede. Ganon. Parang kayo yung doon, mas matapang, di ba? Oh, syempre kami, boss. Kuwawa naman kami, di ba? Ano na nga lahat eh. Ako yung dito, masculine dito. Ako yung lalaki, kaya kong gawin lahat. Pero babe, okay lang ba? Paalam ako si mama, inom lang kami. Bawal. Aray ko. Tinitingnan lang namin kung paano kayo magre-respond dun sa bawal na yon. Pero pati din nyo kami pinayagan. Di, kayo na bahala sa buhay mo. Huwag na kayong babalik. Bakit pa tayo magkakaroon ng conversation na ganun, diba? Oo. Ayan. Pero masarap, diba? Masarap maging single. Yes. So, lasapin mo yung sarap ng pagiging single. Bigay mo yung oras sa sarili mo. Hanapin mo yun. I mean, sulitin mo yun. Kasi darating yung panahon na makakatagpo ka rin talaga ng tamang tao para sa'yo. Yes. Na hindi mo pinilit. Na alam mo makukontento ka at makukontento din siya sa'yo. At mararamdaman mo na lang na hindi ito dapat pilitin at hindi ito dapat ipaglaban na mahihirapan ka ng sobra. It will come naturally. Wow, ang ganda yun. Yung alin? It will come naturally? Oo. Na walang halong chemical. Yes. Organic. Tama. So don't panic. Alam mo naman, pinagsabi ng mga DJ na to, diba? Ay nako, anyway, kabisyo, marami pa kaming pag-uusapan ni Titan Jello at sa aming pagbabalik. Tawag na para sa Top Secrets. Kasama pa rin DJ Rakitera. DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is BAM's Secret File.